Kia. Sandali lang po lilinisan ko lang itong parte na ito para mapanatili ang malawak at maliwang na espasayong skyscraper sa sentrong Saigon. Ang malinaw na tinig na iyon ay biglang imalanghav sa gitnang hapon na tila nakbabaha ang init. Isang maliit na janitor ang abalang-abala na may hawak na walis na nagsisikap na linisan ang bawat ikat ng pino, bawat kalat na basira. Ang ka-empleyadong opisina na dumaron ay pawang nairita sa matinding init kaya iniwasan nila ang lugar na nililinis niya. Ngunit ang lalaking nakasuot ng mamahaling vest ay huminto lumingon para tignan siya. Sa isang iglap bahagya siyang nakilat na parang may nakita siyang hindi inasahan. Iyon ay isa sa mapagkakataong tatana kung saan ang dalawang linya na tila hindi na maktatakbo ay biglang naktakbo sa isang sitwasyon na walang inasahan. Ang lalaking iyon, si Yaira, ay isang sikat na billionaire sa buong mundong negosyo sa Vietnam. Siya ay nagkaroon ng kahanga-hangang tagumpay sa larangang teknolohiya na binanggit sa mga internasyonal na pahayagan nakikipagtulungan sa maraming malalaking korporasyon sa Amerika. Sa edad na 38, si Yaira ay nagmamay-aring malaking kayamanan at posisyon na ikinakalang maraming tao. Ngayon pumunta siya sa kasaling ito ipang talakayan ang pagpapalawak ng investment fund sa isang malaking kasusayo na Amerikano na nakanghalang mati. Kamakailan si Yaira ay madalas na may malungkot na ekspresyon kahit na maayos ang kanyang trabaho. Dahil napaktanto niya na siya ay nakakaramdam hindi may paliwanag na kawalan sa gitna ng maranghang kasiyahan. At nang malapit na siyang imalis sa kasali, handa nang simakay sa nakihintay na drone Rolls Royce, isang tinakang baba ang imalanghav na nagsasabing mahintay siya para linisin nito, at ang kitinihang may bayad ng pawis ang nakpatigil sa kanya. Ang payat na baba, himigit kimilang 30 taong gelang, simpleng nakatali ang itim na biyog, ang inipormeng janitor ay mapisayaw na asal dahil sa alikabok. Ang nakakapagtaka ay ang mukha na yaon, bagaman pagod, ay nakpapaiwatig pa rin pagiging pamilyar. Sa isang segundo, akala niya ay namamalikmata siya. Mahina siyang nagtanong, Miss, parang nakita na tayo dati. Nakilat siyang tumingala, ang mata niya ay pinong pagod, pagkatapos ang hindi inasahang sagot, hindi kita kilala, ay akat na imalanghav kasabayang pakilang ilo na nakakalihan. Emiko siya at nakpatiloy sa pakwalis ng hatiyong doon. Timayo siya doon, ang kanyang peso ay bimaksak sa sohar. May pakiramdam siya na nakita na niya ito dati. Tinitahan niya ang kanyang mukha, parang malapit at malayo, ang kanyang peso ay bahang kimikirot. Ang kanyang mga pisngi ay medyo mataas, ang kanyang mga mata bagaman pagod na hinit malalim ay medyo katilat ng kanyang dating asawa na si Lani. Namamalikmata lang ako. Sa buong pakkan ay kimain lang siyang kanan ng may kasiyahan. Nagtanong siya tungkol sa kanya at sumagot siya ng maikli, imalis ako sa probinsya para magtrabaho bilang janitor sa Saigon sa loob ng 2 taon, walang pamilya. Masama ang kapalaran. Gusto niyang magtanong pa, imiwas siya, inisip na ang kanyang personal na bihay ay hindi kailangang malaman ng siniman. Hindi siya namilit, ngunit ang kanyang tingin ay nakpakitang awa. Bago sila mahiwalay, bigla siyang nakpasalamat, sobrang bait mo. Kahit papano ay besok akong kayong hobby. Pagkalis niya, hindi pa rin siya nakalanlangan. May isang matinding pakiramdam na sumisakaf sa loob niya, si Janina ay si Lani, ang kanyang dating asawa. Ngunit bakit hindi niya siya kinilala? Nakakakamali siya. Animan nakpasaya siyang linawin ito. Pagbalik niya sa kumpanya, hiniling niya sa kanyang katilong na si Yun, isang Amerikanong may laing Vietnamese na mag-imbestiga. Pagkatapos lamang isang araw, nakilat si Yun, Sir, si Janine, himigit kimilang 30 taong gelang, ay nakmila sa Samau, mayroong kaart, pansamantalang pagpaparehistro, walang hanong impormasyon. Parang nakpalit siyang lachal na panghalan kamakailan. Nang marinig ito, si Yaira ay nakilat, nakpalit ng panghalan. Sinabi rin ni Lani na kung mahiwalay kami gusto niyang maklaw, palitan pati ang panghalan niya. Mabilis na timibok ang kanyang peso.
Inimok niya si yun no mahanap mas maraming detalye. Si memangot si yun, napansin ko no ang original na larawan sa kaart niya ay ibang iba, dahil sa bahang cosmetic surgery kaya mahirap beripikain. Mas lalo siyang natakilan surgery. Gusto pa niyang bahian ang kanyang hitsira para hindi ko siya makilala. Nang walang pag-alinlangan, kinabikasan ay bumalik siya sa kasali, tinawag sa may land sa bench sa likod ng bakiran at sinabi sa isang seryosong paraan, kailangan kong itanong sa iyo ang isang malahang bahay, ikaw ba si Lani? Pagkarinig niya nito ay namitla siya, ang kanyang mata ay nakapapakitang takot, at pagkatapos ay kimama, may problema ka ba? Ako si Janine, hindi kita kilala. Kimia siyang 5 litrato mula sa kanyang pitoka. Sa litrato ay siya at si Lani noong masaya po sila, kininan sa isang sira-sirang apartment, na may nakakasilaw ng ngiti. Ito ang dating asawa ko, tingnan mo. Ang iyong mukha ay kamukha niya. Tiningnan niya ang litrato at bahang nanghinginig, pagkatapos ay kinakat ang kanyang labi, baliw ka na. Hindi ako siya. Pipenta na ako sa trabaho. Pagkasabi niya nito, imalis siya, iniwan siya na nakupo ng tahimik na may kipas na litrato. Ngunit hindi basta-basta sumiko si Yaira. Nakaisip siya ng plano, inimbitahan siya sa isang malaking pagkain, imasa na ilantat ang kanyang pagkakakilanlan. Nakmakawa siya sa kanyang matahol bago siya pimayak. Nang makita niyang napakatiyakan niya. Nang makarating doon, dinala niya siya sa isang maranghang restaurant. Pasibalang pimasok siya, nakita ang kimikinang na ilaw ang kabisita na nakasuot ng makakarang damit. Sa sandaling yun, hindi niya sinasadang sinabi, noon na uwan hapala, hindi po ako nakakapenta sa ganitong lugar. Nakya niya ang sinambit na anuang at nakpanghap na walang alam, ngunit isinapiso ito. Sa pagkain, sinibikan niya ang magtanong tungkol sa kanyang mahalibanghan, hindi siya sumagot ng biyo. Nang dumating ang dessert, nak-order siyang afusado isikriam, ang paboritong pagkain ng kanyang asawa. Nang makita niya ang isikriam ay natakilan siyang ilang sandali at pagkatapos ay ibinaling ang isapan sa ibang bahay. Nakimiti siya ng malangkot, lalo lamang kinimpirma ang kanyang hinala. Siya. Sa hapon ding yun ay nakfile siya ang resignation letter. Ipinagbigay alam itong her department sa kanaya. Nakilat siya, alam niyang gusto niyang tumakas. Simakay siya sa kanayang kotse at pumunta sa apartment area, ngunit sinabing may-aring bahay na kakalis lang niya, hindi nakiwan ng adres. Milisihang naklaw. Ang eksena ay tulad ng dati, imalis si Lani sa kanayang bahay na walang dala, nakiwan ng isang popol na nagsasabing ipahot na ako. Napaupo siya sa haktan, tumitilo ang kanayang haliha. Tapos na ba ang kanilang kapalaran? Iminom siya ang alak sa loob ng ilang araw, ibinawan ang kanayang sarili sa trabaho imasa na makalimot, ngunit masakit ang kanayang panghangilila. Nakalala siya sa isang tanong, bakit niya kailangang imiwas, magtaho, ayaw bumalik sa kanaya. Sa gitna ng kanayang pagkabalisa, pumunta siya sa Amerika para sa trabaho sa loob ng isang linggo imasa na makalimot. Hindi niya inasahan na sa kanayang biyahe, makikilala niya ang isang dating empleyado na naktatrabaho sa kanaya na nakanghalang Linda na nakakakilala kay Lani noong ina. Hindi sinasadang sinabi ni Linda, narinig ko na naluko si Ate Lani ng lahat ng kanayang kapital nang bumalik siya sa kanayang probinsya para magnegosyo, bimaksak sa kahirapan. Maral ang cosmetic surgery ay dahil sa isang aksidente. Napaktanto niya ang sahot. Pinalitan ni ang kanayang panghalan, pinalitan ang kanayang muka, ayaw na may makakita sa kanaya. Maral ay naiya siya, umasyadong nasaktan. Sa pamamagitan pahanap ng karaktahang impormasyon, kinimpirma niya na si Janine ay ang kanayang dating asawa na si Lani. Kimirot ang kanayang peso. Ahat siyang bumalik sa Vietnam, sinimilan ang pahanap sa kanaya gamit ang kanayang malawak na koneksyon. Nag-imbestiga siya, sa hili ang makapaywatig ay mantong sa kanaya sa isang maliit na palengke sa labas ng Saigon, kung saan pansamantala siyang nakaanapihay.
Agat siang peminta doen na tiklasan no siya ay nakta dolan mkapakain sa isang karinderaya parang tumatakbo para hindi siya makitang siniman. Nang makita niya siyang tahimik na payat, nova siya nang hestu. Pimasok siya sa karinderaya nach order. Nakilat siyang tumakbo, agat niyang hinawakan ang kanang kamay, hiwak ka nang tumakbo, alam ko na ang lahat. Lemiut siya, imiyak, bakit hindi mo ako tinatantanan? Gusto ko lang maktaho at mabihay sa araw-araw. Itinayo niya siya, haralhal ang buses, nakamali ako noon, noong sakim ako sa katanahan at pinabayan kita. Ngunit hindi mo kailangang itaho ang iyong sarili sa akin. Gusto kong mabihay ka ng maayos. Iniyak siya, mabihay ng maayos. Nawala sa akin ang lahat pagkatapos ng dibosyaw, wala na akong tiwala. Nasinok ang maka ko sa isang aksidente nakpopera ako para kalimitan ang dati kong pagkataw. Hindi mo naintindihan ang sakit na yaon. Nasaktan siya na parang libong karayom ang tumitisok. Nang habang yaon kinuha niya siya sa kanang maranghang apartment. Napilitan siyang si Mama Dol pakot na siya. Dito pagkatapos maliho at makpalit mga damit na binili niya, imipo siya sa sofa at tinitahan ang nakninanggang na mga ilaf. Sa totoo lang, hindi ako timahal sa pagmamahal sa yayo, ngunit nakikita kong matagumpay at mayaman ko, wala akong halakha. Hinawakan niya ng maihigpit ang kanang kamay, mainit ang kanang mga liha, dahil hindi ako karapat-dapat sa iyong pagmamahal. Nagsisisi ako buong biyay ko. Ngayon gusto ko lang na patawaran mo ako, bayaran ko, ikaw pa rin ang aking asawa, ang tong pinapalahan ko. Iniyak siya sa kanang habisag at sinabing masakit ang nakaraan. Natatakot siya. Hinalikan niya ang kanang biyog, maalko sinasabing matatanda na walang tong naliliho ang dalawang beses sa parang ilog. Ngunit kung may kapalaran po, makikita pa rin tayo, naniniwala akong may kapalaran po tayo. Kaya hinikayat niya siyang manatili kahit hanghang sa mahang moyos ang kanang kalisihan. Sa simila ay naiya siyang hinit nakalala siya at inimbitahan ang doktor na pumunta sa bahay at sirin siya. Timayak siya. Pagkaroon ng ilang panahon, pansamantala siyang himinto sa pagtatrabaho, kimain at nakpapalakas sa maranghang apartment. Nachtatrabaho pa rin siyang hinit imiving mocha, nachlilitong lughaf, nachpapakilong sobaf, natututong alahan ang mahal sa bihay. Tahimik niyang nasaksihan ang kanang pagbabaho, hindi na walang pakialam, alam na makinah, alam na mahlan ng oras. Sa bawat araw na siya ay gemahaling, nakakang mas mapila ang kanang balat. Paminsan-minsan ay niya siyang mahlakat sa parke, nang hanggalit ang kanang haliha, iba kanan hayon. Malangkot siyang himiti, dahil nawala na kita minsan, ayaw ko nang malit. Naiya siyang nakaramdam ng init sa kanang piso ng hinit nakalala pa rin tungkol sa akwat sa pakitan mayaman at mahirap. Sa kampanaya, inti-inting nalaman ng katilong na si Yun at ng mga older na bimalik ang dating asawa ni Boss na si Lani. Ilang baling-balinghan ang limabas, bimalik siya dahil sa pera. Hindi niya ito pinansin, hayakang sinasabi, siya pa rin ang tongmal ko. Ang kanayang ina, sa kanang may, ay maring tumitol nang marinig niya ang balita na naniniwala na dapat pakasalan ng kanayang anak ang isang tong karapat-dapat sa kanaya. Diretso niyang sinabi, Inay, hiwak kayong makialam, nakamali na ako dati. Nakalit ang kanayang ina at nakpanta na pipitulan ang ikhnayan na nindahan pa rin siya ipang protektahan ang kanayang dating asawa. Pagkatapos ay nabalisa pa rin sila ni Yanina. Siya mismo ang nakmangkay, bahan mo akong kapital, makbibikas akong malit na stalong pahkan, ayaw kong manatili sa bahay at imasa sa yayo. Sumangaan siyang talanghan siyang imipang espasayo at pimiling kisina at kabinet. Nakhlito siyang makasupas, kanan pansit at sa simila mayroon lamang ilang makakistumer. Inilang niyang makimbitang makakaibahan sa opisina na suportahan siya. Inti-enteng dimami ang makakistumer. Ang maliit na kahalakan na ito ay nakapagparamdam sa kanaya na siya ay kapaki-pakinabang.
Madola siang di madolav ipang tumilong sa pakdadola, hindi alentana ang kanayang imoa bilang isang bilay na rayo na may hawak na basket mkakhalay. Nakakabakbak damdamin sa sinimang nakakakita. Pagkatapos isang araw, sinabi niya sa kanaya na may pakpapakimboba na napaktanto niya na ang tinay na kaligayahan ay nasam simpleng bahay. Kung abala ka pa rin sa kampanaya, hindi ako makakalit, basta tiwag mo akong kalimitan tulad ng dati. Ay makapsiya sa kanaya, nobilo, handa akong ibahagi ang aking trabaho at maklang oras para sa pamilya. Walang mas malaga kaysa sa makasama sa mga oras ng panghangailangan. Tama ang sinasabing mga matatanda. Himiti siya at limya. Pagkatapos ng napakaraming pagkasira, naniwala siyang mili sa kanaya. Nginit isang sakina ang dimatang. Isang kasusayo sa Amerika na naghanghalang mati, na dating nagkaroon hedwan sa negosyo sa kanaya, biglang naglabas ng balita na naglalayong sirain ang reputasyon ng kampanaya na nagtilot ng pakbaksak ng mga pakbabahi. Sumakit ang kaniyang peso. Natakot siya at nakalala. Gemagawa ba akong mga pakkakamali sa pakbabalik? Tiniyak niya na hiwag makalala at ibabalik niya ito. Sa kabilang kanayang pagsisikap, masyadong malaki ang krisis. Pinilit siyang makasara older na bimawi. Sinabing kanayang ina, yan ay kung ano ang nakikiwa mo kapag nakapakasal ka sa isang mahirap. Nakalit siya at sinaway ang kanayang ina na hiwag siron ang kanayang asawa. Ang lahat ay nakhilo. Hindi siya nakatilok at pimayat. Lemia siya, dapat ba akong imalis mili para mapalaya ka? Mahigpit siyang ay makap sa kanaya, hiwag. May motibasyon na lang ako kapag nasa tabi kita. Sa wakas, sumahal siya na paminta sa Amerika para direktang makipag-ayos kay mati. Sinundan din ni Tremi at ginamit ang lahat ng kanayang naipon na pera para bimiling tiket, natatakot na mapapahot siya. Sa New York na natili sila sa isang abang hotel. Sa bawat araw na nakpipilong siya, naglilito siya sa silid para makanila pagkawi. Sa wakas, nakipag-ayos ang magkabilang panah at pimirmang kasunduan. Nakatakas ang kampanaya. Naktiwang ang kasarolder. Bimalik siya sa silid, limut at ay makap sa kanaya, imiyak, kung wala ka, sumiko na sana ako. Salamat. Imiyak siya, ipinanghanak ako para samahan ko basta't iwan mo ako. Inalikan niya ang kanayang nua at namha kung hindi na sila mahiwalay mili. Bimalik sila sa Vietnam. Nagkaroon silang partay para ipahayag ang kanilang miling pagsasama. Sa kabilang pagiging hindi komportableng kanayang ina at ng panghangitayan makakaibigan, ipinahayag niya sa publiko, kami ay dating mag-asawa na nahiwalay dahil sa aking mga pagkakamali. Ngayon ay inayos na naman ang aming kasal mili, naniniwala ako na pagpapalain kaming lahat. Naiya siyang nakasuot ng simpleng damit pangkasal habang nakakapit sa kanayang braso, limilya. Nakpakita ang kanayang kaligayahan sa sinimang nakakita. Nalaman nila na ang pagkakamaling iyon ay nakasa sa kanilang pagmamahal na mas malalim. Ang partay ay inorganisa ng tahimik at maayos. Inimbitahan nila ang kanilang makasusayo, kaibigan, at kahit na ang staff ng paglilinis. Binati silang lahat. May ilang imiyak dahil hindi pa sila nakakakitang hanuang kakatwang lufasturay. Kaya pagkatapos ang seremoniang kasal, pinanatili nila ni Yanina ang stalong pagkain. Paminsan-minsan ay tumitulong siya kapag abala siya at nakalala tungkol sa kanayang kampanaya. Inti-inting tinanghap ng kanayang inadol, nakita niyang nakbaho ang kanayang anak. Maraming beses niyang hinawakan ang kamayang kanayang asawa at imipo sa harapan ng bahay. Bumibilong siya sa kanayang sarili na sabik siyang kimitang pero at nawala siya. Hindi niya inasahan na babalik siya sa anayong isang janitor. Marahil ay sinadayan ng Diyos na bahan siya ng pagkakatong magbayad para sa kanayang pagkakamali. Ngimiti siya. Minsan kapag nawala ko ay naintindihan mo kung sino ang malaga. Mali rin ako sa hindi pagsabing totoo at pagpili na tumakas. Tumango siya nang may pagpapakambaba. Ngayon ay payapa na sila.
Pagkatapos, minsan ay naalala niya ang mahirap na araw na kailang kanyang palitan ang kanyang panghalan upang ang kanyang maka magtrabaho bilang isang janitor sa maranghang gusali. Nakita niya ang kanyang imo sa malaking screen sa labas ng hall. Inisip pa rin niya na malayo na siya, hindi na siya malalang mahirap na asawa. Nachtaka siya nang matiklasan na ang lalaki na may gusto sa kanya ay nag-ingat pa rin 5 larawan castle at nayak nang malaman niyang na-aksidente at kinailangang bahian ang kanyang hitsiro. Ang lahat ay nakpatinay na ang tinay na pag-ibig ay nalampasan ang lahat ng pagbabago sa katanayahan at pera. Ang kiventung belay na rayo na nag-imbitang janitor ay naktapos sa isang magandang setting. Ang takip silang sayhon ay bimagsak. Si Yaira at Lani ay sabay na nililinis ang kanilang stalong pagkain at naklalakad sa tabing ilog. Hinipan may nang hanggan na sumasalamin sa kimikinang na matataas na gusali. Hinawakan niya ang kamay niya at sinabi na hindi ito totoo, lahat ng nangyayari at nahanap sa bihay niya. Hindi ito isang panaginip. Salamat sa payak na pagkain kaya napaktanto niya na mahal pa rin niya ang kanyang dating asawa. Simandal siya sa kanyang balikat at nakpasalamat kay Tatana. Ang maikling biyay na ito, may makabahay na hindi kayang bilhin pera. Ang kalaman at ang panghalawang pagkakataon na iwasto ang kapagkakamali ay ang makamalalim na aral na nakataho sa kanilang paglalakbay. Sa mundo na pinuwing makatikso, hiwag kalimitan ang tong si mama sa yayo sa mahirap na panahon, hiwag hayan ang ambisyon na mohang dahilan ipang iwanan mo ang pamilya, dahil sa sandaling tahampay na walang siniman na mapapakbahinan. Babaksak ko sa hakaing kalangkitan. Hiwag masyadong makalala tungkol sa nachtong kapagkakamali. Kung nananatili ang pag-ibig, palagi kang makakapagsimila-mili. Kailangan mo lang na mohang sapat na matapang para bitiwan ang takot. Sinabing matatanda ay mamandal sa kaibigan nohang marangay dahil sa asawa, na nagsasabi na ang pamilya ang malakas na pendasan para sa lahat ng tahampay at kung bigla mong makita ang iyong mahal sa bihay sa isang hindi inasahang sitwasyon, makinig sa iyong puso na maring ito ang pagkakataon na tilinghan ang bawat isa. Ang pahilong pag-ibig ay hindi nawawala. Nachtataho lamang. Naghihintay sa araw na mamikatkat. Kung magiging matapang tayo. Kung kailananda kang itaas ang dignidad para sa isa't isa sa isang masalan na pagkain, maaaring matinaw ang lahat ng kahadlang. Sa animang iring kaso babalik ang tinay na kaligayahan. Naki Maria. Bakit nangyari ito sa iyo, anak? Diyos ko, tingnan mo ako. Bakit ganito ang pagsubok sa akin? Ang sahaw ni Aling Elena ay pinung-pinung bahati. Ang kapatakang malat at mapait na liha ay sinot-sinot na dimaloy sa kanayang hapisngi. Nakupo si Ana sa isang sulok, ang kanayang mata ay namamaha at nakatingin sa malayo. Ano na ang mangyayari sa kanayang bihay? Si Ana ay isang estudyante sa ika-tinbaitang sa mataas na paaralan sa USA. Kilala siya bilang pinakamahandang dilak sa klase dahil sa kanayang kakit-akit na hitsira. Marami ang nakakahisto at himahanga sa kanaya. Sa kanayang kabataan, si Ana ay nohang padalos-dalos at nakmaong isang lalaking manluluko. Nang malaman niyang buntis siya, bigla na lamang itong naklaw na parang bila. Lahat ng kayan at paninisi ay bimagsak sa kanayang mirang habalikat. Hey! Nanay! Nakbuntis po ako, ano na ang gagawin ko? Si Ana ay humihikbi at nagmamakawang tulong sa kanayang ina. Diyos ko! Pinag-aral ka ng mabiti, tapos magpapakalantot ka. Nakaon ang lakin ang problema. Nanay, nagsisisi na po ako. Nohang bilak ako sa kanayang matatamis na salita. Isa siyang basirang lalaki. Tawahan mo ang lalaki, kakusapin ko ang iyong ama at pipintahan namin sila para makpalam. Nakakaya naman kang itatapon ang bata. Nanay, timakas na po ang lalaking aun. Hindi po siya taha dito. Si Aling Elena ay halos mawalan malay nang marinig ang sinabing kanayang anak. Hindi niya maintindihan kung bakit nakahisto ang kanayang anak sa isang lalaking walang pinanghalangan. Ana, paano mo siya nakilala?
At liast dapat may paron para kontakin siya. Hei. Nanay benlok niya po ako sa Facebook at sa telepoon. Anak ko. Bakit ang tanga mo pachdating sa pachibig? Ano na ang gagawin natin ngayon? Anak, ipalaklak mo na lang en at Maximilian bahong bihay. Iwag natin ipalam sa iba ang tungkol dito, itatago natin. Ipalaklak. Hindi ako sang-ayon diyan. Ang pagpapalaklak ay pagpatay. Kahit ano pa man, ang bata sa iyong sinapipinan ay anak mo, apo ko. May karapatan siyang mabihay. Kung gagawin mo an magkakasala ka at hindi ka mapapanatag. E ano pong gagawin ko, nanay? Ayaw kong mapaya at masabihang babaeng walang mudo. Mayroon pa akong bihay at pacharal. Sige, magpakasayon kami na sa pacharal, pag-isipan namin iyong ama kung ano ang dapat gawin. Ang atmosfera sa loob ng bahay ay tensionado. Si Ana ay imiyak, si Aling Elena ay umihikbi. Ang isang pamilayang payapa at masaya ay nakiludol sa kamalian ni Ana. Nang habang aun, nang mahimbing na natutulog si Ana, sinabi ni Aling Elena sa kanayang asawa ang tungkol sa kalagayan ni Ana, mang tunay buntis po si Ana. Lampas 2 buwan na. Ano? Sa mang tunay ay nakilat at pagkatapos ay nakalit. Kiminot ang kanayang nuwe na mila ang kanayang hamata at sinentok ang mesa. Paano nangyari ito? Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Si Aling Elena ay nanghanginig sa takot dahil sa reaksyon kanayang asawa, ngayon ko lang din po nalaman kaninang imaha. Pinakalitan ko na rin siya. Diyos ko. Anong klaseng pagpapalaki ito? Labang ilang taong gelang pa lang, naklalandi na, tapos iving bahay na buntis. Sino ang magpapakan sa kanaya? Paano na ang pacharal niya? Magkakansang lamom na lang siya. Mang tunay, alam kong halit ka, pero hindi naman natin pwedeng pabayaan ang ating sariling anak. Sa mang tunay ay bemintong hininga, kimihan sa karilayo sa kanayang bulsa at nakbihang isok, pinahirapan nating palakihan ang ating anak, tapos ganito ang ikakanti niya sa atin. Nakakaya sa ating makakamah anak at kaibigan. Hindi ko ito matatanghap. Nasaan si Ana? Papalain ko siya ng hesto. Hindi natin siya tiniruan ng maayos kaya siya nakakanayan. Mang tunay, mahina ang katawan niya dahil buntis siya, baka makasakit kapag pinalo mo. Saka apurin natin ang batang nasa sinapipinan niya. Ngayon mo pa siya pinaktatangho. Mas kagistiin ko pang wala akong anak na kanayan. Bata pa siya at walang kamiwang-miwang. Nakalit din ako nang malaman ko pero anak pa rin natin siya. Belang hamahalang, hindi natin pwedeng pabayaan ang ating anak kapag nakamali siya. Ano na ang gagawin natin ngayon? Nang habang aun, hindi natilok si Aling Elena at ang kanayang asawa, nakisip silang iba't ibang paraan ipang malitas ang problema. Dahil ang kanilang pamilya ay relihiyoso, hindi nila papayagan ang pagpapalaklak. Bawat bihay ay mahalaga, walang siniman ang may karapatang bawin ang bihay na yaon. Kinabikasan, namamaha ang mata ni Aling Elena at pahot na pahot ang kanayang katawan. Ana, gemising ka na. May gusto akong sabihin sa iyo. Opo. Si Ana ay bimangon at nakbenta sa kanayang ina. Anak, nakisip kami nang mabiting iyong ama tungkol sa bahay na ito. Ano sa tingin mo? Makikinig po ako. Ipanhanak mo ang batang ito. Kaming iyong ama ang magpapalaki sa kanaya at pagkatapos mong manghanak, babalik ka sa iyong pag-aral. Pero po hindi ko po. Kakayanan ang hapanlalait ng ibang tao. Hindi po ako pwedeng pimasok sa paralan na buntis. Iyon ang dahilan kung bakit ka namin ipagpabakasan sa pag-aral at pipinta tayo sa Mindanao para imiwas sa tsismis. Kapag nanghanak ka na, babalik na tayo sa ating probinsya. Pero po hindi pa po ako handang maging ina. Mayroon pa akong kinabikasan, hindi ako pwedeng magpabuntis. Napag-isipan na namin ang lahat. Kapag ipinanghanak ang bata, ampunan namin siya. Tayo-tayo lang ang makakalam nito. Ang bata ay magiging kapatid mo.
Ang kapatid mo. Ito ang pinakamagandang solusyon sa ngayon. Samahan mo akong pumunta sa paralan, sasabihin ko na hindi maganda ang iyong pakiramdam kaya ko magpapakasayon. Hey! Maraming salamat po sa inyo, Nay, tay sa pag-alala at pagsasakripisyo para sa akin. Talagang nagsisisi po ako, patawarin niyo po ako. Tama na, hiwag ka nang imiyak. Magpakatatak ko. Nangyari na ang nangyari, wala na tayong makakawa. Gawin mo itong aral sa iyong bihay at hiwag ka nang makakakamali-mili. Opo, tanda ko po. Pinait ni Ana ang kanayang haliha at si Mama sa kanayang ina. Ayon sa plano, si Ana ay nanghanak ng hindi alam ng iba maliban sa kanayang pamilya. Ang sanghol ay may timbang na 2 kilo, isang malisok na batang lalaki. Nang hawakan niya ang kanayang anak, bumiwas ang kanayang haliha. Sa wakas pagkatapos ng lahat ng pahirap, ang bata ay isinilang. Mayroon siyang pagkakataong magsimilang mili. Anong gusto mong ipanghalan sa iyong anak na lalaki, Ana? Rafael po kaya, Nay. Gusto kong maging matatak at malakas siya, hindi natatakot sa mga pagsubok. Magandang panghalan. Nay, magmilan ngayon magiging kapatid mo siya, hindi ba? Tama, siya ang iyong kapatid. Kalimitan mo na ang nakaraan at mamihay ko na parang walang nangyari. Opo, gagawin ko po. Sa bagong semester, si Ana ay bumalik sa paralan. Ang buong klase ay masayang sumalubong sa kanaya. Ang layunin ni Ana ngayon ay makaroon ng mabiti at makapasok sa universidad na gusto niya. Tungkol sa pag-ibig, ito ay isang bagay na kinasasklaman niya. Lumipas ang panahon, si Rafael ay 2 taong lang na. Ang bata ay tsita at masinirin, lahat ay nagmamahal sa kanaya. Si Ana ay nasa inang taon ng kolehiyo sa isang kilalang universidad sa Manila. Dahil malayo siya sa bahay, paminsan-minsan lamang siya imiwi. Sa bawat pag-iwi niya, si Rafael ay nakabuntot sa kanaya, ate. Dumating ka na. Ngimiti si Ana at binihat si Rafael at naglaro sa buong barangay. Si Rafael ay masayang timawa na parang araf. Sa pagtingin kay Rafael, naramdaman niya na ang desisyon niya noon ay tama. Ang kanayang pamilya ay mas masaya at mas nagmamahalan dahil kay Rafael. Ang kanayang kamahilang ay nagmamahal at nagpapalayaf sa kanilang anak. Kung saan man sila magpunta, lagi nilang kasama si Rafael. Ang kanayang pamilya ay isang modelong pamilya na pinapangharap ng maraming tao. Ang lihim noong nakaraan ay nanatiling nakataho, walang siniman ang nakakalam. Pagkatapos ng kolehiyo, nagpasaya si Ana na manatili sa Manila para magtrabaho. Ang kanayang kamahilang ay sumiporta sa kanayang desisyon. Si Ana ay nagtrabaho ng husto at nagtatak ng kanayang panghalan sa kanayang trabaho. Baka man hindi siya madalas imiwi, araw-araw siyang tumatawag sa kanayang ina ipang kimustahin at magkwentong mga nangyari doon. Halo, Nay. Anak, kimain ka na ba? Kimain na po. Pero miss ko na ang litong bahay. Sana po makakan akong lito niyon ngayon. Imiwi ka na lang. Bigambibig ka ni Rafael, araw-araw tinatanong niya kung kailan daw iwi si Ate Ana. Naki, kawawa naman. Pero marami po akong trabaho, hindi ko po maayos ang schedule ko. Importante ang karier, pero 25, 26 ka na, hanap ka ng mapapanghasawa, baka timanda ka na at wala nang makahisto sa iyo. Ang layo niyo naman makisip, bata pa naman ako. Daan-daan lang po. Anong daan-daan pa, noong kasing edad mo ako, 3 taon na kaming kasong iyong ama. Iba na po ang panahon ngayon. Hindi na gustong hababa na magpakasal ng mga, dapat may karier mina. Nga pala, bakit hindi niyo pa po ako naipapakilala sa manliligaw ko? Hindi po ba kayo natatakot na makisa na lang ako? Hindi po ako nakisip ng hanuan. Hindi ko pa lang po nakikita ang taong nababahay sa akin. Hiwag kang masyadong mapili. Kung sino ang nagmamahal sa iyo, mahalin mo rin. Malayo ka sa amin at walang kasama, nag-alala kaming iyong ama. Hiwag po kayong mag-alala, Nay, ayos lang po ako rito.
Kapag nagkaroon na akong boyfriend, sasabihin ko po sa inyo. Tandaan mo aan. Sige, tutiran ko po si Rafael, ikaw rin magtrabaho ka ng mabiti. Opo, bayanay. Binaba ang telepono. Bemintong hininga si Ana. Pagkatapos makipag-isap sa kaniyang ina, miss na niya ang kaniyang pamilya. Kailangan niyang tapisin ang kaniyang trabaho at imiwi sa lalong madaling panahon. Sa Manila, maraming nanliligaw kay Ana, ngunit wala pa siyang nakagustuhan. Sa totoo lang pagkatapos ng kaniyang inang relasyon. Inti-inti niyang isinara ang kaniyang puso, ayaw na niyang imibig pa. Ano ba ang pag-ibig? Isa lamang itong panluloko at kasinungalingan. Minahal niya ang isang tao ng buong puso, ngunit ang natanggap niya ay sakit lamang. Iniwan siya nito sa isang nakahiyang paraan. Bumihos ang kaniyang haliha, hindi niya alam kung kailan siya makakaroon isang paipang lugar na kaniyang masasandalan. Matagumpay na natapos ang proyektong kanilang kumpanya, himingi si Anang isang linghong bakasan sa kaniyang manager ipang imiwi sa kaniyang probinsya. Dahil nagtrabaho siya ng husto, pinayagan siya ang kaniyang manager. Tiwang-tiwa si Ana, tinawagan niya agad ang kaniyang ina ipang ipalam ang kaniyang pag-ibig at nagpunta sa palengke ipang bimili ng kapasalubong para sa kaniyang pamilya. Marami siyang binili, halos mapuno na ang kaniyang maleta. Siguradong magiging masaya at maklalan siya ng mas maraming oras sa kaniyang pamilya. Nang marinig na ibig si Ana, hindi nakatilok ang kaniyang kamahalang at si Rafael sa sobrang pananabik. Naiibig na po ba si Ate Ana? Anak. Ay. Kapag imiwi si Ate Ana, ipapakita ko sa kanya ang hamarka ko nang hina ako sa klase. Ang galing ni Rafael. Siguradong matitiwa si Ate Ana kapag nalaman niya yan. Sana nga po. Bakit ang layo ng akwat namin ni Ate? Noong lumaki na ako, nagtatrabaho na siya, hindi kami ganong nakakasama. Si Aling Elena ay medayo nakilat sa tanong ni Rafael. Nakisip siya saglit at pagkatapos ay sinabi, mas mabiti na may akwat kayo, mas mamahalin at alahan ka ang iyong ate, hindi mo ba gusto? Gusto ko rin naman, pero ang layo ang akwat namin kaya hindi ko alam kung ano ang sasabihin sa kanaya. Saka baka kapag nakasawa na si ate at nagkaroon ng anak, hindi na niya ako papansinin. Diyos ko! Ang lalim naman ng iyong inaisip. Kahit ano pa man, mahal ka pa rin ni Ate Ana, totoo yan ha. Siyempre naman, mahal ko po si Ate Ana, mahal na mahal. Pakiramdam ko may isang invisible cord na naktidichtong sa aming dalawa. Kung iniyak siya, masakit sa akin, kung masaya siya, masaya rin ako. Kung ganon kapag imiwi siya, samahan mo siya lagi. Opo. Pagkatapos magsalita, nakikap ang bata at natilok. Si Aling Elena ay nakaupo sa tabi at naisip ng malalim. Si Rafael ay siyam na taong lang na naintindihan na niya ang ilang bahay, dapat na ba niyang sabihin ang katotohanan. 8:00 imaha, nakaiwi si Ana sa bahay. Masayang sumalubong ang kanang pamilya, si Rafael ang pinakamasaya. Mga 5 oras pa lang gising na siya at naghihintay kay Ate. Ang aha mo namang gumising, Rafael, lagi kitang ginigising ng pagkatagal-tagal. Ngayon po ka sa special day, hindi ako makatilok. Gusto kong hintayin si Ate. Ganon ba? Pero maha pa. Kapag dumating na ang ate mo, tatawagan kita. Hindi na ako makatilok. Nang makita si Ana, tumakbo si Rafael at niyakap siya, dumating na si Ate. Ang saya-saya ko. Mabait ka ba rito habang wala si Ate? Opo. Nakamit ko po ang pinakamataas na marka sa klase. Ang galing. Sige, begin kitang regalo. Tumango si Rafael, naghihintay. Binuksan ni Ana ang kanayang maleta at kinihang isang bahong larian na nakakalakhang halos 2,000. Kiniha ni Rafael, simahaw at nagsaya, ito ang lariang gustong-gusto ko. Salamat Ate. Gusto ko pong madalas kayong imiwi. Kung pwede, ayusin ko para makaiwi at makipaglaro sa iyo. Promise. Promise.
Masayang nachtawanan ang dalawa. Kompleto na ang pamilya nakakaramdam init. Para ipaktiwang ang pag-ibig kanyang anak, si Aling Elena ay nakpunta sa palengke at pimiling maraming pagkain, malalaking bak na pino. Si Anna ay naglinis ng bahay pagkatapos ay isinama si Rafael at naglaro. Sa hapagkainan, masaya at nakakaisa ang lahat. Nagsalita ang ama ni Anna, anak sa tivang malayo ka sa amin, laki ka naming namimiss. Sana limipat ka na lang dito para makasama namin. Opo, maraming oportunidad sa Manila, gusto ko pong magtagal doon ng ilang taon, makaipon ng kanti at pagkatapos ay pag-isipan ko. Mayroon ka na bang boyfriend? Mahanap ka na lang doon, kung hindi, ako na ang mahanap para sa iyo. Tungkol sa pag-ibig, hindi ko po alam, gusto ko lang pong maging malaya at masaya. Kahit ano pa man, dapat dimon ang lahat sa bihay may asawa. Kung makasawa ka ng magiging masaya ka rin, gusto ko nang magkaroon ka apo. Sa susunod na mga taon, magiging lolo ka na. Gusto ko an. Masaya ang kamahalang ni Anna. Si Rafael lamang ang hindi masaya nang mabanggit ang tungkol sa kasal ni Anna. Kimain siya ng kanti at lumabas sa likod bahay ipang maglaro ng mag-isa. Nakita ni Anna na kanti lang ang kinain ni Rafael kaya tinanong niya siya, ngunit hindi siya pinansin nito at tumakbo. Tinignan ni Aling Elena si Anna at sinabi, "Nakwento sa akin si Rafael, natatakot daw siya na kapag nag-asawa ka, pababayaan mo siya kaya siya nakakanayan. Mamaya pagkatapos kimain mag-isap kayo." Hanan po ba, Nay? Masyado siyang sentimental. Sige, kakausapin ko siya. Si Anna ay limapit kay Rafael, inolif siya, "Rafael, hiwag kang imipo dito mag-isa, kakahatan kang lamok. Si mama ka na sa loob. Ate hiwag ka pong mag-asawa. Hiwag kang mag-alala, hindi ako mag-asawa. Sasamahan na lang kita. Talaga po. Hiwag kayong magsisinungaling ha. Sinasabi ko ang totoo." Dahil inolif siya ni Anna, masaya na ilit si Rafael. Nachtawanan at naglaro ang dalawa. Sa mga araw na iyon, si Rafael ay halos hindi humiwalay kay Anna. Ngayon, si Anna ay makikipagkita sa kanyang mga kaibigan noong high-school. Sa ina, si Anna ay makisang pupunta, ngunit gusto ni Rafael na si mama kaya isinama niya ito. Pagdating doon, nakilat si Anna sa pagdating isang tao. Ang taong ito ay ang taong kinasisiklaman niya, halit na halit siya. Bakit siya naririto? Si Anna ay naktataka at nakisip. Nang makita ang gripo si Anna, masaya sila, piniri siya, "Wolf, ang tagal na nating hindi nakikita, ang handa-handa mo na. Naki, nagluluko kayo. Ganito pa rin naman ako. Mas mahanda ka pa ang kaysa noong high-school nakakatiwa. Iwag na kayong hanan, normal lang ako. Pinapangiti niyo ako." Nakisap ang gripo ng masaya. Si Anna ay hindi masaya nang makita niya ang lalaki na nakupo doon, gusto na niyang imalis. Mabilis na nagsalita ang isa sa gripo, "Napakaswerte at karangalan para sa atin na imbitahan si Rishon ngayon. Siya ngayon ang manager ng Giatene, isang sikat na kumpanya sa Ceviche. Pimalakpak ang lahat." Sinibikan ni Anna na magpanghap na masaya. Pagkatapos imipo ng kanti, nagdailan si Anna na isasama niya si Rafael sa banayo para kimama. Nang imalis si Anna, tumayo rin si Rico at sumunod sa kanaya. Nagsalita si Rico, "Anna, may gusto akong sabihin sa iyo." Lumingon si Anna, hindi komportable, "Ano ayon?" Gusto kong himinging tawad sa nangyari noon. Torpe at tanga ako noon." Halit na halit si Anna, ngunit mahinaon pa ring sumagot, "Walang nangyari sa atin kaya bakit ko humihinging tawad? Noon taon na yun. Sabi mo buntis ka. Nagpanghap lang ako noon para mahalin mo ako pero wala talaga. Diyos ko, bakit mo ginawang biro iyon? Nag-alala ako sa loob maraming taon. Sige na, kalimitan na natin ang nakaraan. Ayoko nang pag-isapan pa yun. Ayos kang hanan." Pagkatapos magsalita, imalis si Rico.
Hindi na napigelani ana ang kanayang imusaon. Timakbo siya sa banayo at imiyak ng malakas. Ganilo niya ang kanayang biyahe sa loob umabang panahon na ngayon makangilang siya ang towat. Talakang basiran siya. Tungkol kay Raffle, ayaw niyang ipalam dito. Kung malaman niya ang lahat, masisira ang lahat. Ayos ang kanayang biyahin ngayon, mas mabiting hayan na lang ang nakaraan. Nang makita ni Raffle na hindi lumabas si Ana sa banayo, nakalala siya at imiyak. Nang marinig ni Ana ang yak, tumakbo siya na mamaka ang kanayang mata. Raffle, hibak kang imiyak. Hey! Akala ko may nangyari sa iyo. Wala naman, sumasakit lang ang tiyan ko. Ganon po ba? Bakit pila ang mata niyo? Napinta lang ang alikabok sa mata ko, ayos lang. Ate nakakainip dito, gusto ko nang imiwi. Sige, imiwi na tayo. Nachtailan si Ana at imalis. Nakita ang lahat na kakaiba ang kinikilos ni Ana, nahinat hindi na nila pinansin, nakpatiloy sila sa pakisap. Nang mabangkit ang tungkol sa hageschool, naksalita si Yenay, class president noon, alam niyo ba, marami pa rin akong tanong tungkol kay Ana. Ano hen? Naalala niyo ba noong nakpunta siya sa school para magpakasaon? Makasiyang sakitan at mahina, baka man ilang araw pa lang ang nakalipas, masaya at malakas pa siya. Narinig ko rin na nakasakit siya kaya himinging pakasaon ang kanayang pamilya para magpakamot sa Maynila. Parang may kakaiba sa dahilan na yun. Hindi ba't laki siyang malakas? Tapos biglang nakasakit. Bukod pa rito, maraming tsismis ang kimalat noong taon na yun. Narinig ko rin ang. May naksabi na nakbentes daw siya kaya lumipat sa Maynila para manhanak pero parang hindi ka panipaniwala. Hanayan ang bihay, walang nakakalam kung ano ang mangyayari. Saka hindi ba't noong taon din noon nanghanak ang nanay ni Ana? Bakit nakataon na ganon? Sigiradong may sekreto dito. Hayaan na natin, matatanda na rin naman tayo, bakit pa natin babalikan ang nakaraan? Hayaan na natin. Nakakahilo ang lahat. Narinig ni Rito ang buong isapan, pakiramdam niya ay may sekretong itinatago. Ang batang isinama ni Ana ay kamukha niya noong bata pa siya. Posible kaya na nakbentes si Ana noon at anak niya ang bata. Nakpalit-ilit ang katanong sa kaniyang isipan. Hindi siya mapakali, gusto niyang malaman ang totoo. Ana, ano ba talaga ang tinatago mo sa akin? Pakisip ni Rito. Simula nang imiwi sila mila sa tsafe, si Ana ay malungkot at nakmimukmuk, madalas pa siyang nakakalat. Ang kaniyang pamilya ay nakaalala ng husto, nahinit kahit anong itanong nila kay Ana, hindi siya sumasagot. Nang makita ni Raffle na nakakalit ang kaniyang ate, hindi siya limalapit, naklalaro na lamang siya makisa sa isang sulok. Habang nang bumangon si Aling Elena para imihi, nakita niya si Ana na nakaupo sa bakiran, imayak. Nakaalala siya, imipo siya sa tabi nito at naktanong, Ana, bakit ka imayak makisan ngayong gabi? Ano ang nangyari? Sabihin mo sa akin. Nay, nakita ko po ang masamang lalaki noon. Ano? May sinabi ba siya sa iyo? Nakisap po kami, nahinit itinaho ko ang tungkol sa nakaraan. Ayokong mahilo ang bihay ko. Ginawa mo ng tama, hindi na dapat pang balikan ang bahay na ayon, kalimitan mo na. Pero nay, nasasaktan pa rin ako. Napakasama niya, pero nang makita ko siya ilit, naramdaman kong mahal ko pa rin siya. Napakatanga ko, hindi ba nay? Mahirap sabihin ang tungkol sa pag-ibig, siguro dahil siya ang iyong inang pag-ibig kaya ka nakakaramdam ng ganuan. Bukod pa rito, mayroon kayong anak, hindi mo iyon may tatangke. Nay, sa ganitong sitwasyon, dapat ko bang kalimitan na lang ang lahat at mamihay ng masaya? Anak. Iwag mong hayon ang nakaraan na pahirapan ko, hanapin mo ang iyong kaligayahan. Mas mabitin hibak na itong ipalam sa iba, pati na rin ang tungkol sa nakaraan. Nay, gusto ko pong bumalik sa Manila. Kapag nakikita ko si Raffle, natatakot akong hindi ko kayang pigilan ang aking emosyon.
Sige bimole kana aku na ang bahala ritu. Opo maraming salamat po. Niyakap ni Aling Elena ang kanyang anak at inalaf. Kinabukasan, mahang imalis si Ana ng hindi nakbolam kay Rafael. Nang makising si Rafael at hindi niya nakita ang kanyang ate, imiyak siya. Inalaf siya ni Aling Elena, anak may emergency sa trabaho kaya mahang imalis ang ate mo. Hiwag ka nang imiyak kapag natapos na ang trabaho niya, babalik din siya, hiwag kang malangkot. Pero hindi pa kami ganong nakakapaglaro ni ate, nanha ko pa siyang magpapalipat kaming sarang hula pero hindi pa natutupad. Bikas makalawa makikipaglaro siya sa iyo magpakabait ko at hiwag ka nang imiyak para mahalin ka ni ate. Sige po hindi na ako iyak. Imalis si Ana na penung-penu ang kalangkitan. Ayaw na niyang makita si Richo, sana manatili na lang ang nakaraan na nakalibing walang makakatiklas. Sa kabilang banda, simula nang bumalik si Richo mula sa tsafe, hindi siya nakatilok ng maayos. Gusto niyang makita si Ana ilit para mag-isip. Maga siyang nakbenta sa bahay para hanapin si Ana at nalaman niyang bumalik na si Ana sa Manila. Lalong nadagdagan ang kanyang hinala. Tinitigan niyang mabiti si Rafael, habang tinitignan, lalo siyang nakikita ang kanyang sarili. Nakipagkaibigan siya, bimiling makapagkain kay Rafael at palihim na kimihan biok ang bata para makpad na. Kailangan niyang malaman ang katotohanan para mapanatag siyang ikasal sa anak ng presidenteng kumpanya na hiyatene, dumating na ang resulta nga at nakilat si Richo. Si Rafael ay anak niya. Kaya pala nakbenta si Ana, hindi niya ipinalaklak ang bata at piniling alahan, ginawa niyang kapatid ang anak para hindi mapahiyaya. Hindi niya inosan iyon. Kung malalaman ng iba, sigiradong makikilo ang biyahing dalawa. Kailangan niyang mahanap ng paraan para malitas ang problemang ito. Dahil sa kanyang makakoneksyon, nalaman ni Richo ang tira ni Ana. Nakbenta siya sa apartment ni Ana para mag-isip. Nang makita ni Ana si Richo sa kanyang bahay, hindi siya mapakali. Bakit siya naririto? Wala na kaming dapat pag-isapan. Pagkatapos ng pagtatakbo sa tsafe, sinabi ko sa sarili ko na hindi ko na siya kailanman makikita. Anong ginagawa mo rito? Gusto kitang kausapin tungkol sa ilang bagay. Bakit kapag nakikita mo ako, hindi ka mapakali? Gusto mo ba akong takasan? Hindi, wala yun. Ana, magtapat na tayo. Anong itatapat? Wala tayong dapat pag-isapan. Si Rafael ang anak ko, hindi ba? Nang marinig iyon ni Ana, nakilat siya at nawalan malay. Binihat siya ni Richo at ahat na timawag ng taxi para dalhin siya sa ospital. Nang makising si Ana, nakita niya si Richo sa tabi niya nakatitak sa kanaya. Gusto niyang timakas ng hinatinawakan ni Richo ang kanayang kamay. Saan ka pupunta? Ako. Bakit mo itinago sa akin si Rafael? Kailangan mong sabihin sa akin para malitas natin. Sa tingin mo ba may karapatan kang sabihin iyon? Noong sinabi ko sa iyo na bentas ako, anong ginawa mo? Natakot ka. Timakas ka at iniwan mo akong makisa na hirap. Tapos ngayon babalik ka para tanungin ako. Noong kapanahon iyon, wala kamang niwang. Natatakot din ako noon. Napakaikbit ng aking ina, kung malaman niya iyon, papalain niya ako nang gusto kaya ako imalis. Bakit hindi mo ipinalaklak? Bakit mo inalahan? Para mas maging komplikado ang lahat. Pak. Sinampal ni Ana si Richo. Sinabi niya nang may pahamak, tal ka ba? Nakakadiri ka. Sige, dahil nandito na rin lang ako, sasabihin ko na rin. Malapit na akong ikasal sa anak ng presidenteng kumpanya. Ayokong may manghalo. Maka na ang gusto mo para manahimik. Hindi ko kailangan ang pera mo. Simula pa lang, itinago ko na ang bahay na ayon bakit mo pa inangkat. Masado ka sang kamukha si Rafael sa. Akin noong bata ako. Naktaka ako kaya nalaman ko ang lahat. Sigiradong hindi tayo makakaroon animang kaugnayan pati na rin si Rafael.
Hende ku kailaman sasabihin sakait kanino ang tengkol ditu, dol hende ka karapat dapat moheng amani rafal. Bekot paritu, gistu kuring mamihay nang payapa, gistu kong mag asawa, mag konak at mag karuan malines na nakaran. King sinabi mo yan, sana tiparin mo ang iyong panhaku. Sige. Ang sinabi ko, gagawin ko. Ikaw bimalik ka na sa sibisitay at mamihay ng sarili mo at hiwag ka ng bimalik. Tapisin ang natin ang lahat ito. Imalis si Risu, imiyak si Ana, labis siyang nasaktan. Talakang napakasama ang kapalaran niya. Magpapakasal si Risu sa iba at magkakaroon ng sariling pamilya. Ngayon kailangan na rin niyang mahanap ng mapapanghasawa at mamihay ng kanayang sarili. Ang sekretong ito ay sigiradong dadalhin nilang dalawa hanggang sa kanilang kamatayan. Pakot na iniwi si Ana at himinging ilang araw na bakasan para makpahinga at pakisipang mabiti ang lahat. Nalaman ni Michiel na katrabaho ni Ana na hindi siya pimasok sa trabaho kaya nakalala siya. Sa totoo lang, samhanakdangton, palihim na nakmamahal si Michiel kay Ana. Palagi niyang pinapalahan at inalala siya, ang kanayang nararamdaman ay limalaki habang lumilipas ang panahon. Gusto niyang moheng girlfriend si Ana, alahan niya siya. Sobra na siyang nakantay, ngayon hindi na siya pwedeng makatibili, kailangan niyang maklakas loob na ligawan si Ana. Pimili sa Michiel ligaw at gamot at paminta sa apartment ni Ana. Nakaiga si Ana sa kama nang marinig niya ang katok sa pinto. Bimangon siya para buksan ang pinto at nang makita niya sa Michiel, nagilat siya. Michiel, hindi ka ba nagtatrabaho? Bakit ka nandito? Nalaman kong may sakit ka kaya himingi akong bakasan para bisitahin ka. Kimista ka na? Pagod ka pa ba? Ayos lang ako, hindi mo na kailangang makabala. Nakalala ako sa iyo kaya ako nandito. Tandaan mong iminom gamot sa tamang oras, kimain kang ligaw para gumaling ka kagat. Salamat. Wala ayon dapat ko ang gawin. Pagkatapos magsalita, dahan-dahan niyang hinawakan ang kanayang noo para sukatan ang kanayang temperatura. Naki ang init mo. Parang maliba ang iyong sakit. Ayos lang ako, inom ako gamot at gagaling ako. Importante ang kalisahan, hiwag mo itong balewalain, gusto mo bang dalhin kita sa ospital? Hindi na kailangan. Nang matapos siyang magsalita, naramdaman niya na nahilo siya at bimaksak siya. Agad siyang biniyat ni Michiel at dinala sa kama. Pinag-alahan niya si Ana. Kimiya sa Michiel basang talo at inilakay sa kanayang noo at paminta sa kisina para magtimplang gamot, hintayin niyang magising si Ana para painiman siya. Bimaba ang kanayang lagnat, nagising si Ana at nakita si Michiel na nakaupo sa tabi niya, natutulog. Alam niya ang nararamdaman ni Michiel para sa kanaya, nahinadoti palagi niyang sinisubukang takasan. Ngayong sandali ang puso niya ay biglang kimirot. Siguro dahil sa takong panahon nakakaramdam na rin siya kay Michiel. Nagising si Michiel mula sa kaniyang pagtulog nang makita niyang gising si Ana, masaya siya. Ngimiti si Michiel kay Ana. Kimista ang pakiramdam mo? Sobra akong nakalala nang mawalan kang malay. Ayos na po ako. Nakpapahirap lang po ako sa inayo. Kisa ko pong ginagawa yun kaya hiwag kang masyadong mag-isip. Anong gusto mong kainin ngayong gabi? Magpipinta akong palengke para maglito para sa iyo. Wala akong gustong kainin. Hindi pwede ang. Kailangan mong kimain para limakas ka, hindi mo pwedeng pabayaan ang iyong sarili. Michiel, napakabiti mo sa akin. Gusto kita kaya handa akong gawin ang lahat. Hihintayin ko ang araw na sakyan mo ang aking pagmamahal. Tinitahan siya ni Michiel, hinawakan niya ang kanang kamay at sinabi, sa loob ng 3 taon, palihim kitang minamahal, ngunit hindi na ako pwedeng manahimik. Ana, pwede ba kitang moheng girlfriend? Sigiradong liligaya ka sa akin. Sangayon po bahan mo po akong oras para mag-isip, kung riyade na po ako sasabihin ko sa inayo. Hihintayin kita. Pagkatapos ng araw na yaon, mas nahang malapit si Michiel at Ana.
Sinimilani ana nasabihin ang kanayang kasalubin at damdamin. Pakiramdam niya ay masarap sa pakiramdam na mayroon siyang kasama para ibahagi. Ngayon, habang naglalakat sila, naktapat ilit si Michiel kay Ana. Binigyan niya siyang singsing at isang bakit ng kapelang rusas. Ana, ang tagal na nating makakilala, sana hindi mo na ako tanggihan. Pakot na akong mahintay. Kung papayag kan ngayon makiking tayo, kung hindi naman, hiling akong transfer para makalimitan kita. Nataranta si Ana nakatibili. Sinasabi nila na piliin mo ang taong nakmamahal sa iyo, hindi ang taong mahal mo. Sa hiron ngayon bibigyan niya sa Michiel ng pagkakataon. Pumapayag na po ako. Ang saya ko. Sa wakas nakamit ko na rin ang gusto ko. Niyakap siya ng mahigpit ni Michiel. Nang habang aun nakaranas silang dalawang isang magandang hobby. Nakita na ni Michiel ang babaeng mahal niya pagkatapos ng ilang pagtatangka. Ang kanilang relasyon ay patuloy na iminlat. Gusto pa ni Michiel na ipakilala siya sa kanayang kamahalang at pag-isapan ang kasal. Naniniwala rin si Ana kay Michiel at sinabi sa kanayang ina ang tungkol sa kanilang relasyon. Masaya si Aling Elena na mayroon ng boyfriend ang kanayang anak at pinag-isapan na rin ang kasal. Ang handa-handang balita. Ang tagal ko na itong inantay. Takasan ang boyfriend mo. Taka Manila po siya. Kung makasawa po ako ng malayo, malilungkot po ba kayo? Malilungkot naman ako pero basta masaya ka, ayos na ako. Nay, sa malapit po ipapakilala ko po siya sa inayo. Sige, kimista na si Rafael? Masinirin pa rin ba? Opo, masinirin naman siya, palagi lang kayong binabanggit. Kapag imiwi po ako, bibalan ko po siyang regalo. Opo, hiwag kang mag-alala. Pagkalipasang ilang araw, si Mama si Michiel kay Ana para makipagkita sa kanayang pamilya. Pagdating nila, sinalubong agad silang makamahalang ni Ana. Nang marinig niya ang trabaho at pamilya ni Michiel, na siya ang mag-asawang Aling Elena. Kung mapapanghasawa siya ni Michiel, siguradong magiging masaya at malahan si Ana. Nanatili si Michiel hanggang gabi pagkatapos ay bumalik siya sa Manila para magtrabaho, naiwan si Ana. Imalis na si Michiel, tinignan ni Aling Elena si Ana at ngumiti. Apreb na apreb ako sa manigang na to, magpakasal na kayo kaagad. Nasiyaan din po ako sa reaksyon ninayo. Magpaplano kaming kasal kapag pinakilala niya ako sa kanayang pamilya. Handa, hinihintay ko na ang araw na makakan ako sa kasal. Masayang nakisap ang dalawa, hindi nila napansin ang iba't ibang pag-ihali ni Rafael. Hindi masaya si Rafael nang makdala si Anang boyfriend, tinitahan ni Rafael sa Michiel sa buong pagkain. Pakiramdam niya ay hindi siya mabiti. Sinabihan niya ang kanayang ate na pakilan siya. Ate, pakiramdam ko hindi mabiti ang boyfriend mo. Iwag mo na po siyang mahalan. Nakisip ka lang masama na pakabiti ni Michiel sa iyo. Siguradong pinili ko ang tamang tao. Pero po, ayaw kong mahalan mo siya, baka mahirap ka. Alam kong mahal mo ako, ayaw mo akong mag-asawa, pero lahat naman ay dapat magtayong pamilya. Mahang masaya ka at iwag mo na siyang kamihan. Ayoko. Pagkatapos niyang magsalita, imiyak si Rafael. Tinignan ni Ana si Rafael. Naging maayos ang pagpapakilala sa pamilya ni Michiel. Nagplano sina Michiel at Ana ang kasal at inimbitahan ang lahat. Sa araw ng kasal, nagtago si Rafael sa silid, hindi limabas, wala siyang nagawa at hindi nila siya mapalabas, tuloy ang kasal, hindi nagpakita si Rafael. Nang kimakyo ang litrato ang pamilya, tumakbo si Ana para pakisapan si Rafael ngunit ayaw niyang magpalitrato. Dahil hindi na magtatagal, hindi na rin niya pinansin. Kininan ang pamilya ngunit may isang kulang. Sa loob ng silid, patuloy na imiyak si Rafael, milan ngayon wala na siyang prioridad sa bihay ni Ana. Nagpakasal si Ana, minahal siyang lahat. Akala niya siya ang pinakamaswerte at pinakamasayang tao sa mundo, ngunit ang lahat ng makakandang bahay na iyon ay para lamang takpan ang makapagkabilog sa loob.
Ang Pamela na Michiel ay may tradisyon pagbebentang kaway samgagesali, malaki rin ang kanilang kinikita kaya hindi na kailangan pang magtrabaho. Pagkatapos magpakasal, nakinig si Anna kay Michiel, iniwan niya ang kaniyang trabaho para mag-alagaan Pamela. Sa simula, masaya si Anna dahil mayroon